watched Men of Light last night, I've been telling even Bishop Abong yesterday in his homily was talking about Direk. Alam po niyo si Direk, nung nagkaroon siya ng cancer, ang lagi niyang dasal, Lord, please heal me. Lord, please make a miracle, sana mawala na ang cancer ko. Lord, sana gumaling ako. That was her prayer. That was her request. And instead of getting healed, naging stage 2 yung cancer niya. And the more she prayed, Lord, heal me. Lord, mag-miracle sana. Lord, mawala na sana ang cancer ko. At tumaas ng stage 3 yung cancer niya. Nag-pray pa rin, Lord, heal me. Lord, mawala na sana ang cancer. Lord, do a miracle. I expect a miracle from you. At tumaas ng stage 4 yung cancer niya. And when she was with stage 4 cancer, doon siya nakapag-isip-isip to do the prayer of a servant. Then she began to change her prayer. She no longer, she was telling us, hindi na ako humingi ng milagro. Madalas sa mga panalangin natin, humingi ng mga milagro, humingi ng healing, humingi ng immediate relief from our sufferings. And then after that, sabi niya my prayer, Lord, anong ibig mong sabihin sa akin sa sakit na ito? What do you want me to learn from this illness? To where are you inviting me with this illness? What do you want to change in me because of this illness? After a while, those were her prayers. And after a while, she was no longer fighting cancer, wanting cancer to get away from her life. She was simply praying to be closer to God, to serve other people, to have change in her life because of the cancer, which the Lord answered. The Lord did not take her cancer away. The Lord made her a beautiful, holy woman in love and loved by many people surrounding her. That prayer was answered. Amen? And lastly, sabi ni Lord sa dalawang lagad na humihiling sa Kanya, well, you are asking to sit at my right and my left, can you drink the cup of suffering? Kaya ninyong inumin ang kopa ng paghihirap. In short, itong ibig sabihin ni Lord. Okay, ito ang pinagdarasal niyo. Payag ba kayong magtrabaho at hindi lang maghintay sa Diyos upang matupad ang hinihiling ninyo? Then since you are praying for this, can you now work for your prayer or towards the answer of your prayer? Kaya niyong magtrabaho para sa ipinagdarasal ninyo. Minsan po kaming mga pare ay humingi ng healing prayer kay Father Corsi Nicasio. Isang sikat po na nag-healing ng parang noon. So, in-invite namin siya, kabilang mga pare. And then he told us, come here, Father, so that I could pray over you. So, lahat po kami, malalaki ang tiyan, lahat kami may diabetes, lahat kami may depression, lahat kami mga pare mainitin ng ulo, lahat kami mga pare na may sakit sa puso, lumapit sa Kanya. And he raised his hands to pray over us. And before he began his prayer, he looked at us. Nakita niya siguro kami, tinamsyan namin, ang tataba namin, Then slowly he put down his hands. And then sabi niya sa amin, mga fathers, sabi niya, kahit araw-araw ko kayong pinaghihil at pinag-pray, kung araw-araw pa rin kayo kumakain ng taba, walang mangyayari sa inyo. Pero talagang, even if I pray for you daily for healing, tapos mahihilig pa rin kayo kumain ng taba, itang tabang gagal mo kayo sigaw, tanyaman niya, so hindi naman tinitimelara, ang bongtong yun, galgal-galgal mo, makain siguro. Kaya kung mahihilig pa rin kayo kumain ng gano'n, kahit ang umutak, kayo butol, ay, sabi niya, walang kwenta ang mga pinagdarasal ko sa iyo, hindi rin pakinggan nito. So we have to work for what we are praying for. Nag-take po kami magkasama ni Bishop Father Dale at Bishop Abong last Friday. Tapos, naghahanap kami ng susunod na schedule para makapag-taking ulit kaming tatlong sabay-sabay. Nakita ni Father Dale yung schedule ko, yung calendar book ko. Ay, nakatalang may black, may blue na mga schedule, halos lahat puno.
Then nangiti si Father Leo, sabi niya sa akin, alam mo, ako raw, bago ako nag-astro, ganyan yung schedule ko. So if you are praying for a healthy life, kung gusto mong gumaling, then magtrabaho ka para na gumaling ang kalagayan mo. Kung gusto mong kausapin ka ng asawa mo, then magtrabaho ka, magbabang ka ng oval para kausapin ka ng asawa mo. Kung gusto mo mananalangin ka na yumaman, then do something, magtipid ka at magtrabaho ka para yumaman ka. Kung gusto mo maging malapit sa Panginoon, then magtrabaho ka, gumawa ng mga bagay na kabanalan upang maging malapit ka sa Panginoon. You cannot just sit down and kneel and wait for the Lord to do miracles for you. You have to drink the cup of suffering, says the Lord. Gawin anong dapat gawin upang magsimulang matupad ang mga panalangin at mga request na nilihintay natin kay Lord. Amen? Amen. So next time you kneel and ask the Lord for something, the Lord reminds us, one, do not pray like a pagan na nananalangin ka lang para makalamang ka sa iyong kapwa, para maipakita lang na mas magaling ka kaysa sa iyong kapatid. No. Forget it. Second, pray like a slave. Don't pray for miracles. Pray for meaning of the sufferings in your life. And then thirdly, start drinking the cup of suffering. Start working so that your prayers will be answered. Amen? Amen. Nagkakagulo ngayon sa Cebu at maraming mga Pinoy sa Rome tinggal sa canonization ni San Pedro Calungsod. There are so many lessons and so many insights to learn from this. Para po huwag tayong umaka. Pwede niyong basahin ng Pedro ang buhay ni San Pedro Calungsod sa Jari. Alas buong Jari po hingil sa kanya. O kaya manood kayo sa Vatican mamayang 4:30 televised po the whole ceremony with Bishop Nambo doing the annotation. You could listen to that for lessons and for knowledge about saints. And we just offer this simple reflection about San Pedro Calungsod and about saints. Do you know why saints are saints? Alam po ninyo bakit ang mga santo ay mga santo? Dahil banal sila? Hindi po, marami rin banal sa atin dito. Dahil lagi silang nagdarasal. Meron po mas marami sa atin dito na laging nagdarasal. Dahil malapit sila sa Panginoon. Marami din po dito sa inyo, mas malapit sa Panginoon kaysa sa atin. Bakit banal sila? Simple lang po ang isang explanation. Sila ay banal at santo because they are unpredictable. They are unpredictable. Most saints, almost all saints, are unpredictable. What do I mean? Tayo, lalo-lalo may mga kaibigan ninyong kakilala. Kilala na ninyo silang lahat at alam nyo ang ugali nila. Very predictable. Like, gusto nyo mahusog si Amo, bigyan nyo lang ng silo. Predictable. Gusto nyo uminit ang ulo ng Amo, ay hindi mo sasabihin. Magiging predictable na ako naman. Okay? Alam mo nyo yung mga asawa nyo, kilala nyo na. Kilala nyo kung kailan magagalit. Kilala nyo kung kailan tatahimik yan. They're very predictable. May mga tao, kilala natin, yung tao yan, ay, lagi may kaaway yan Amo. Ay, lahat kaaway yan Amo. O kaya yung laki na mo, ay, naku, baka basta, hindi mo nasundan yan, anong predictable yan. Tignan mo, nakakang siya. We are predictable already. People know when we are tired. Alam na nung ibang tao yung ugali natin. Ay, naku, yung tao yan, ako, ganyan, sigurado, ganyan ang ugali niya. Very predictable. Kahit ang Diyos, alam na, pustahan tayo, magtanong ko yan. At magtanong mo nga. O kaya pustahan tayo, bibigay yan. At bibigay niya. We're very predictable. Pero yung mga saints mo, you can never tell. They're very unpredictable. Meaning, hindi natin ibig sabihin na hindi natin alam kung ginagawa nila. No. They know how to respond to different situations.
Kung hinihiling ng Panginoon ng sitwasyon na sila ay magpakumbaba, marunong silang magpakumbaba. Hindi tulad natin, mayaman all throughout, very predictable. Kung hinihiling ng sitwasyon na maging matakaw sila at matatag, tulad ng San Pedro Calungsod, magiging matakaw sila at matatag kahit ilan ang buhay. Kung hinihiling ng sitwasyon na magtiwala sila sa Diyos kahit walang basihan, magtitiwala sila sa Diyos. Kung hinihiling ng sitwasyon na maglabas sila ng particular hour, palupalisan talaga sila, maglalabas sila ng buong pag-ibig yung particular hour. You could never predict what they are up to. Hindi ko na natin alam na kung kailan magagalit, alam mo na yung gabi natin kung kailan magtatampo, alam mo na kung saan kailan magmamalikas. No, with the same you can never predict. They respond always to the situation where God is calling them. Very simple. And because of that, tayo rin po, pinatawagan at may kakayahan maging banal at santo tulad ni San Pedro. Amen? Amen. I believe in God.